Naimbag kinagasa tabigat ka amin mga idol. Inatang aldaw iti Martes. February 18, 2026. Numuti biyang Idol Lawrence Martinez magdimo di programa IFM News. Iti portion mga idol, iti programa tayo nga ay topiko. Mga kaduak ni Idol Glenn Batuyong inatangal daw. Ket ayan partner, happy Ash Wednesday. Okay. Karami amin sa kapada idi malimkalman. Agad talaga nga usto di kinunam. Actually hanga dapat happy Ash Wednesday. Hanga happy. Solemn. Sorry solemn dapat Ash Wednesday. Natanang rugiti Lenten season. Lenten season mga idol. DJ pinang Parang tutuok to kasjay. Diba di ko na naman, hindi ko nga na-temp isuna kada ang tawag na jay may sun. 40 days. What if 40 days? Quaresma. So 40 mga idol, 40 aldaw nga nag-fasting ni Jesus Christ ijay I think it's a desert. Tapos DJ 40 days very nung kami 40 very ko isuna very symbolic. Ado nga min di biblical ko ay so na ado ti 40 basta 40 days 40 di ba mga idol kata di kalman kita ubing dati kurus na ito ngem puraw puraw nga nangisit ay ito ta nangisit at ayan mga idol so ado ti mapasama ka siguro ang aktibidad tangal daw mga idol kita apaman nga ay blessed dapat Idol Glenn. Blessed Ash Wednesday. Or solemn talaga. Kasi solemnity. Gusto tayo ko lang pwede. Dati I think inikalman kita parang it's a feast. Diba? Parang fiesta. Parang DJ na pasama kadi kalman kita en grande ng panagaragsak di kita tao sakbay kina santo kada ti Quaresma. Yes mga idol. So kasi di dan tumapadasan day giant kada nga series DJ nga daw nga gingana ito no Holy Week. Okay kasi and so much more mga idol. Ang yema iti usapan din ta iti pagsaritan din at tangal daw mga idol kita namin dati trending dati trending may isang SK chairman. May isang SK chairman nga sorry for the term binaboy na. Ano ito ay makmakan iti may isa convenience store. Mga idol, amoy tinubra na kaste na pasamak or inubra dati may sa babae dito'y sarat Ilocos Norte dikwa ano pa na sinagid-sagid inapraprusan dito'y siopaw iti data pagtagilakwan ket knowing nga isuna ket may sa nga opisyal iti barangay may sa isunang opisyal iti dito'y lugar da ket kastay tinapasamak and ang nakakaintriga dito ket nakainom na bartek ni Apo SK Chairman Kuya Enta hasta karod mo iti pag wadan alabuya antay man roll BTR. Okay, datoy mga idol ha. I-play mo live stream okay, sige nagataman datoy Napayak na lang ang pamilya Manalang habang ayan mga idol. Ada kasi siya nga talaga iso nga datay dimawat iti pamakawan datoy SK chairman may iso na nga kaming ti LGBT mga idol. Ibasa taman Idol Glenn datoy mismo nga imbaga na sige wait lang ta ibasa ta ag-BTR roll yes kuna ni Mark Adrian Napiza. Hello, I'm Mark Adrian Napiza and I want to sincerely apologize for what I did. I take full responsibility for my actions. I was drunk at the time but it does not excuse it. I'm truly sorry for that. I regret my actions and the disappointment I caused. I'm ready to be accountable for what I did and to face the consequences of my behavior. Again, humingi po ako ng dispensa at nangangako hindi na muling maulit pa ako na mga idol. So, nabartek is una dating SK Chairman iti Laguna.
Ay, okay. Okay, so ano't nabastusan? Makita tayo nga agigigam tip siopa mo inig ka man nan sa amin no. Kuwan. Rinig na nan sa no nalami no napudot. Correct. Ita 7-Eleven. Apa una yan. Kano nga ron deta nagkapukpukis na deta nagpukis na puro puro hair puro buhok detan. Inigaman at sa di hotdog kinama. Ayo inigaman pa di hotdog. Hala nga siopa mga idol iti ay inigaman na which is nakakababa iti moral adetoy inubra detoy idatanga SK chairman. Okay. So pagsaritaan taman deto itatnan kasano deto iti kuatayo aya. So napindas nga pagsaritaan deto kasi ti kungkunada amom ngamin ti ubing itan iba na talaga ang mga kabataan ngayon kungkunada. Ngam ti talaga ba nga nagawan ti good manners and right conduct. Correct. Dahil GMRC haan met ti amok kasi no kitain tayo digiti dumang ubing adapay laeng kakasjay digiti generation ita adapay laeng DJ kasla na naipasa ti naganak kadakwada dapat detay susurutan da nga standard procedure kang runaan nga SK chairman dito kaya imposible nga sinusuruan ni Kapitan Da DJ mismo po nga barangay da ngem knowing dati man rin Idol Glenn papasok na naman tayo sa lasing or iti kinabartek na. Bueno, actually dito may isang kinabartek kitaan mo nga dapat nga karakter ti may isang official at no dadumang amin dati social media tayo. Yes. Social media tayo so talaga nga na-expose tayo yung tikin na kwa. So dadumang kasi balbaling nga normal ti agjojo iti public. So nga nagbalik ay Diyos ko haang nga kasi jay. So dahil ti platform like Facebook, TikTok, YouTube kasi jay di nabartig ka nawang ka DJ panunat mo. So DJ normal mo nga pinagjojok ti babarkadam kada kwa. Kit inormalize mo ten kada kita public. And of course ito 7-Eleven ay speaking 7-11 ay kadjay tapos agbalbalin nga trend kano agbalbalin na content so mabsabali dati ugali no kwan kasi yan aglalo tay haanda nga no apektado ko da kumaiti na panunod dati tabartek da di damo ti haanda Brian kasi ti mapasamak kano sa digijay mostly digijay pa lang met barkada da nga ko iso dat pa itla ang timang isugsug ken iso dapat timang i-video correct. Handa nga pasawayen no kedi konsentiran da pa ila. Yes, konsentidor ako na da ita sugsog. Sugan da pa ata. So ano dito barkada no sugsugan na katima day mga idol. Ay inta man perjen nga gastoy ag sa uka gapo ka nagiti komentaryo na kada kasta ko na akat sugsog da kita. They are not nagiti barkada nga datay nakama lalaan ti ugali na kay imbes ko mga isuda iti pamagwadan ay saan meta isuda pa iti magitenag da tao when iso makas jay nagrigat met no daddo mata yung peer pressure dakan ka when dati ko adi kapilita di mo mata mo bubraim di kapilita mo bubraim na tamit DJ so DJ actually no daddo mapay DJ pinagsasaom ko agawan ti filter mo nata ngarot ke kasi nga ron dumapay di gijay comment section correct keyboard warrior ano to ti kuana deto kung kurada kung kurada may expose ka ta kwa deto good publicity or bad publicity is still a publicity mga idol kung di sikat ka to ngam ti mo pinagsika mo linuluko yes kada deto kasla ka lang simbikat kagabot ka ado bashers mo correct ken may sabi ado Glenn agata isuda pay dagiti tattao nga ag-recruit iti sa bali pay nga tattao tapno no gumura daking ka ay mi DJ kasjay ano ka recruitment agency inka mga alat ti kakadwam ngay mang simpatya ka deta linuluko nga obram tapno masapul nga oy kagurgura na DJ masapul nga kadwa ta kagurgura ta nga DJ mga idol dito kasa na tao adan sa mo talaga nababa haanda kayo nga inayat ni nanang gantatang dino na ala baka jaka mo awan
makasawang kasta. Tama lang sa uka. Actually, dati siya marunong nga kuha na ya. Dati siya marunong nga para kanya nga faktor na dahil kakulangan sa gabay sa bahay. Oh, Ada yes. ka sinursuruan ni nanang kitatang mo at apay di kita mo barkadam ti nang isurukeng ka na pa mo sinursurot. Oray dakes. Ano ti ko na Idol Glenn nga parang dapat itipe lang unang tibalay. Ang unang When? paaralan ay ang tahanan. Tahanan. Yun talaga yun. Kasi no talaga nga na yan tsaka mo no awan tahanan mo nga no da dumang nga Dito ko na kulang sa aruga mga idol. kulang sa aruga talaga. Kung Oo. minsan adang nga mindigi jay adami daytay ko kunak tay kasi lang parents da nga kananayong ada jay balayda ngam day jay awang medyo awang kortada da sunga da jay balayda kasi Yes. ngam talaga nga day jay ti talaga nga kwa Nature at and tricks da. kwa da adam mo day jay nakabakbak nang da ngam di da magit kita tinanang kentatang da Correct. Ay, sa bali pa day jay sa bali pa ti ayat da day jay Hindi kami siga Mavi. 3 months kitilis ko na nun eh. di jay Nawa muna. nabaknang ka launay DJ Oo. inted na hindi ka naka ti kwarta ni tatang mo ti Oo. 50 mil ta gingada dapat ti problema no may gastom deta ti kad ti aldaw nga DJ ano ko deti ta pautan ka di mo may Wow! Sana all. ngam kisjay O diba mga idol? Amom no sakti, may sakti mga agrabyado at most. Amom deta. Amen. Amom ni Mavi deta. Sakti maagrabe. Amom tiyo na ito nga para nutukon. Hangalab di mama daw na awang mama dadagay ito. di panunutan nyo no padigid Diba? baka talaga nga agpapapansin da Yes. tapos sa bali ti Level mo. ada ka ti rank Higher thinking. ada ka ti rank 2 kasi rank Yun. isuda ka ada pela ti rank Fine. 260 Ingit ababa. Diba mga idol? ada ti laylaya Ngayon, mamati ka ba, Idol Glenn, nga datay parang no, adaga na, datay, do you need to patol or take revenge ka na gidya nga tata or ano kwan? actually nga para dayje kanya kaya no siya lang hindi no na hindi bubinga hindi medyo kaslagang kakajore kakabil tayo kasi di panunan ko aman haan ko nga babalawang nga kasi ito galik hindi ubinga ngam kadigiti no as you grow old as you mature aya no dayje ko malumalakay kan day magpapili da kang kaka agbon kalatan nata magkit-kita na lang nga rud nga red and ibaga na pa lang nga blue kukunam ka blue detoy kung kuna na red mga magkikita ko sige blue latan tama red isa Sige, pinagkita sige, latan, isa yes, pinagkita mala makiriririk ka deta ipagpipilit mo jurek din bati kay ka DJ nga ba Awanti pagturungan mga nagkaputa dinamot kwa aja dito Oo. sila ada mo kasi iso nga no dado mo jak agun on eh Oo. at jak kayat ti agbaling DJ kasla kontrabida pa iti paragbiag mo diba? no dado ma you have to Kasi accept it nadagsen eh. wan no dado mga men no ngam ibagak no dado ma ti kayat ko tapno amo na mo ti ko ngam no haan ko na di haan sikapin ko mo problema kinakaga Okay, agawin na oo. alat tanong ko Oo, kaya mga idol, tuloy tayo pa dito nga pagsasalitaan na kalpasan na ito ang pamalagip. Oras din tira Pilipinas, alas 5:26.